Mami, at yun, hindi karabasang yung pagkatang mo. Hindi ba riyak nga eh? 50 pesos atan, mami. Kagod 2 kilo. 50 pesos nga. 30 lang di kalman anak ko. Kundi kalma na, mami. Ngumato tatanti presyo na. Ataman ti kong kunak kanya mo nanak. Ay na. Nagkupit ka manan niya. Ay, Madi, sus ako mami. hanggang agul-ulbod. Dakas agulbod anak. Madi na magululbod, mami. Ay na po anak ko. Di ka na nga sursurok kanya. Dakas ti agulbod ka no 30 lang data di kalman. Kundi kalma na, mami. Ay na po anak. Apo! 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 Ay sinong datangagap apo kita man na. Apo! Ay, mami. Ang tatajag singsir. Nya, nagsapa mo deta nga may agsingiran. Alas 6 pa lang tibigat. Ampo sa pay porta. Anak anak. Madimi baga nga datuyak. Ibaga mga awanak dito Ibaga wala na panak. Yung mami. Ay, sir, nembad nga bigat. Ay, naibaga bigat balong. Dani mama, yung balong. Ay, bun, sir, dumanan ka, sir. Dati ni mamek. Ni, apay nga ibaga mga datuyak. Di ba kunak nga ibaga mga awanak dito. Ibaga mga danapanak. Kundi ba ko na mamek? Bawal, te agul-ulbog. Ay,